Show my rice, show my... Yo! What's up mga bibi? So ngayon is January 19, 2019. Sabado ngayon guys. And ngayon ang first day ng Sinulog vlog ko. And actually bukas pa talaga yung main event sa Sinulog. Yung plano ko ngayon is we're gonna set up our karaoke system doon sa aming tindahan. Ako pa talaga yung una nagising guys. Ano na ngayon? It's 11:20 ng umaga or 11:18 ng umaga. Wala pa akong breakfast. And let's start our day with a nice coffee. Chart. So ayan, ito na yung aking bulletproof coffee. Yan. So very ano siya guys, very creamy. So maganda to siya sa mga nagda-diet guys, sa mga nagki-keto diet kasi it keeps you away from craving to eat. Oh no! So yun guys. Isig na ang aking fiancé. Are you my fiancé? Fiancé daw. Yan, maghugas ka dyan. Diyan guys, i-update natin yung songs, yung mga songs sa video okay namin kasi yung last update pala guys ng mga songs dito is nung ano pa, 8, 2018. So ano yan, August. I-update ko yung mga bagong songs from August, September to ngayon, January. And tinignan ko siya dito sa kanilang websites. Platinum Karaoke. Dito mo i-update yung songs, magda-download ka ng kanilang song update. Nandito yung mga songs guys. Every month may mga update sila ng mga songs. Download natin yung September hanggang January. So yan, ita-transfer ko siya sa USB. Insert natin tong USB. Diyan. Saka natin siya i-on, turn on. So currently, kinokopya nila yung ano, yung nasa USB natin. 385 na mga songs na nadagdag for just isang month lang ng September. So meron na siyang 2002 na kanta. Yung 2002. oh, yung kanta ngayon. Sa ngalan ng pag-ibig ano? December Avenue. Wow! Hanggang kailan? Wow! Ako maghihintay na para bang wala nang papalit sa'yo. So ayan, nandito na kami sa aming karinderya sa tig-abs. Set up namin yung aming video okay guys. Guys, kain tayo ng bodbod. Ano nga ba ito sa Tagalog? Tagalog Suman? Suman! Mabuti pa si ate, alam niya. Suman. Well, Eng syerep. Kahit wala nang asukal. Yummer! And pwede siya sa ngipin ko. Wow! Kasi malambot. Busy si Malabs. Smile, B! Lulululu. Ah! It's your smile, your face, your lips that I miss. So, ayun guys, inaantay lang namin sila, dito sila, Vita at saka Merwin. Papunta na daw sila. And then, guys, walang signal ngayon. Parang dinisable nila, Bibino? Kada sinulog. Yeah, yung every sinulog talaga guys, dinidisable nila yung mga cellular networks, yung Glow, Smart. Para siguro para siguro guys, para safe guys kasi sa mga bomb threats, mga ganon. For the safety of the people here celebrating Sinulog, para sa mga bomb threats na yan. So that's why dinisable nila yung all cellular network. So kaya dito lang kami tambay sa aming karinderya kasi mas dito, mas peaceful. And then malayo sa sa crowd. Mylabs on the mix. DJ, it's Gimbal. Bitsin yun!
Eatery. tig-abs Eatery is located in APL in front of SM Cebu City. I'm away to get a goodbye. To the fire, to whatever come what may. Na-inlove dyan ako. Sa mata natin. Nag-start na yung fireworks sa SM guys! Pinsin nyo! Happy New Year! Happy New Year! Ben Senyor! Merry Christmas! Oh, shit! Oh, katagan! Backup dancer, asam? Backup dancer eh. Sayo pala sayo. Hello, what's up, mga bibi? Subscriber na kunin mo Oh, okay, thank you very much. So yun guys, tapos na kami dito sa tindahan. Lipat na kami ng pwesto. Panahon pa. Lipat kami doon sa IT Park kasi Taxi mo, Mark. yan, magsisarado na yung tindahan namin. Ano na ngayon? It's 9 PM na. Yan. So ano sabi? So ayan, nandito na kami sa condo guys. Freshness na ako. Yun nga, change location kami and papunta kami doon sa doon sa my park social. Then makita-kita rin kami sa iba naming mga friends. Nandun na sila sila Jeremy, sila Mars Jeremy doon sa baba. Yo! Wasak! Wasak. Nandito daw sila Mars Jeremy. Alam niyo ba kung sino yun si Mars Jeremy? Isa si Mars Jeremy, baby. Mabait at mayaman. Yung maarty-arty na backpack. So yan, punta kami doon sa my park social. Ano na ngayon? It's 9:35 ng gabi. And sobrang busy talaga dito. Yan, daming mga tao, daming sasakyan. So bro, kaya ba? Okay pa. Bumalik kami saglit doon sa condo kasi na full yung memory ko. And ngayon, ginagamit ko ngayon is ito yung Sony kasi mas maganda siya for low light. Mas maliwanag and then hindi siya noise kasi mas maganda yung lens niya. So yun. Let's continue our Sinulog celebration. Day 1. Siomai rice. Ako ay nagugutom, gusto ko siomai rice. Siomai rice. Ako ay nagugutom, gusto ko siomai rice. Siomai kinakain ko, pag nagutom ako. Gusto ko ng siomai, sausaw sa toyo. Pag naubos na ito, gusto ko pa ng pito. Gusto ko pa ng pito, gusto ko pa ng pito. Gusto ko pa ng pito, Lakong pake sa inyo, basta ako kakain lang ng siomai hanggang ako'y maumay. Gusto ko ng siomai, pre. Gusto ko ng siomai, pre. Gusto ko ng siomai, pre. Siomai rice, siomai rice, siomai. Lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang. Ako ay nagugutom, gusto ko siomai rice. Siomai rice, siomai. Ako'y gunit eh. Ay, wala dyan yung lupa. Thank you. My love, sir. My love.
Kamot, oy, gatay! No, actually, ka Marvin? May sobra pa kami. Ito, pinaubos. Sobrang mahal ng mojitos na doon, 1.3. Mojito. Say fucky. Oh. Lubog ka? Lubog ka? Edi fuck you. Sigsuot ko na may mabag, nagigda ba? Naglintang Uy, ka. umay na biling gabi. Oh na, mojitos pa. Ay, gosh. Bebe, ulit na ta, bebe. Uli naman, nabitaw na dahil sa tungkong doon. My loves, ulit na ta, my loves. Ulit ito gino pa. Gatay ka. Ulit na ta, bebe. Bala dahil. Na, ulit na ta, bebe. Nga, bala ka dahil. Natug kas dalan. Nakasadalan na tugoy. Gatay. Tawagi si my loves. Kisa na si MylabsTV. Tawagi si my loves. Tawagi mo na si my loves. Kinsa na si MylabsTV. Tawagi na si my loves ba? Ano yung number ni MylabsTV? Ano namang ngangita maka ni MylabsTV? Anaman ko. Tawagi na si my loves ulit, Ruby. Kinsa na si MylabsTV lagi. Bati mong naong si MylabsTV. Naibo ka ni MylabsTV. Uli naman, Mi. Ibiyaan na ka ni MylabsTV. Wala siya. Uli naman, Mi, my love. Ibiyaan na ka ni MylabsTV lagi kay pulaan na siya din mo. Uli naman, Mi, my loves. Bati ka na kagnaw. Laway. Uli naman, Mi, my loves. Gupa yung laway. My loves, my love. My loves na ako. Ha? Ang sawi? My loves na ako, my love. Uli na to, baby. Ano muli man ta? Naman ta dili sa may park show. Uli na to, baby. Na, nanglingaw-lingaw pa may diri sa park social. Uli na to. Bahala ka na katulad. Ay, Milos, tawagi. Tawagi si Milo. Tawagi si Milo. Asam di mong MylabsTV ay? Gibiyaan naman kasi mong MylabsTV. Tawagi si Milos po. Tawagi si Milo. Tawagin si MylabsTV. MylabsTV. Hello, MylabsTV. My loves. Hello? My loves, hello. Ina, hello? Ina, hello? My loves ulit ito. Bata, ipakyo. My loves, my loves. Na, nabuang na.
Sulit na to, my love. Na, murang nag-iatay. Ang buwang. Sulit na to, baby. Baby, ha? Ganito malasing si Chinkytita. For sure, bukas magugulat to siya. Wala talaga siya. Lasing na lasing talaga siya. Yung mitos talaga yan, talagang iniiwasan ko kasi may experience na ako niyan na sobrang lasing ako na wala na ako sa sarili. Yan o, ito yung nangyari. Buetos yung ininom nila, sila lang ng mga babae. Tapos kami ni Mark, yung ininom namin Red Doors lang. So para okay lang. Tignan mo nangyari sa kanya. So yun guys, I hope nag-enjoy kayo I hope nag-enjoy kayo sa vlog ko ngayon. And then see you tomorrow sa another Sinulog vlog. So, yeah. My loves. Unsa? My loves, sorry na to.